Muslim. Yun o. Pulso. Wala kayo pasok? Wala kayo pasok? Madulas kayo dyan. Di ba madulas yan? Pag nadulas kayo dyan, laglag kayo dyan o. Enjoy! Real Quezon. Mga tubig nila rito galing bundok oh. Sariwa, fresh from the mountain. Ano? Biyaheng na ulan. It's a blessing. Roadrunner 13.5 kilometers ahead. Bundok. Epekto ng shear line ayon sa pag-asa DOST. Angin-amihan. Sana tayo ikot. Kaya nag-wetlock tayo. Hindi tayo ikot. Dahil lang
dito yung ano, ulan. Problema ng tubig dito ay sa bundok. Ha? It's a beautiful mountain.